Yan ang second meet namin, o Pogi. Oh. Ang rescue boat, ang purpose, kung sakaling may re-rescue or may tropang nalalaglag, may tropang malalaglag, wag naman sana, may malalaglag yan ang gamitin, rescue boat. Kung sakaling naman ang barko ay lulubog o masusunog, yan ang number 1 naming option. Kung sakaling wala yan, life raft, mayroon pa. Maraming options. Pero dapat hanggat maaari yung barko natin ingatan natin dahil maraming nakasalalay na buhay. Ilang buhay bawat barko. Yung iba nasa 22 crew pag malalaking barko. Tapos cargo, protektahan din, tsaka yung barko. Kaya kailangan siga, sipag, tsaka para sa pamilya yan, para sa kinabukasan yan ating mga marina. Yun. Okay. DB Port Engineer. Ng area. Okay, area natin. Kasi ang link na yan konektado dahil kailangan yan pinapwesto dyan ng maayos. Okay, ayan. Okay, link ng starboard side ng lifeboat release. Nahirapan si partner magkabit ng link dahil na mabigat. Mali yung kabit ni partner. Sir, patulungan mo kay Port yung sir sa starboard na link dahil nahirapan magkabit, baka maulog. Pagtitestin yan, balik na. Para pag emergency, laging ready. Yes. Yes. Area daw, area. Ay.
hanggang dyan lang mga busing at mag-securing na kami. Babalik na yung aming bote.